Messenger. Yan, magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto tayo ng tinimtim na saluyot, talong, ampalaya. Yan, okay na to kakabsat. Hanguin na natin. Yan o. Messenger. Yan, tikman natin kung tama yung lasa. Pogi, mas jalsim na kakabsat. Talagang pantay na pantay yung lasa, yung alat tsaka yung asin. Tapos matitikman mo yung lasa ng galunggong. So ngayon na natin, kain na tayo. Yun o. Bango. Bango. Tamang-tama lang yung pagkaluto kakabsat. Yan, tinimtim nga saluyot, talong with ampalaya. Tapos may pritong galunggong. Messenger. Yan, magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto tayo ng tinimtim na saluyot, talong, ampalaya. Tapos may galunggong na prito. Messenger, no, mga tayo. Bisina ko.
Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan. In Jesus' name, Amen. Oh, may kain kakabsat mga tayo. Shoutout kay Dina Tolentino, gumapak ng Apaya, Mapandan, Pangasinan. Yan, shoutout kanyang kabsat. Gimas kan mayang. Saluyot. Kalimutan kong gumawa ng sausawan. Tapos shoutout kay Lori Nicolas at saka sa kanyang anak na si Joel Supongko. Simon. Saluyot. Gimas yours. Tapos shoutout kay Juan Marcelo Manuel Alcido. Shoutout kanyang kamsat. Kain po tayo. Tapos shoutout kay RC De La Cruz ng Bungabon. Yan, kain po tayo. Kamsat. Saluyot. Babad natin dito. Gusto ko pa. Shoutout to Balingbing Share. Shoutout to Gerald Maraya Hiba. Mangan kabsat. Yan, shoutout kay Marvin Asi ng Caloocan. Kain pa tayo. Ulit talong. Crispy. Saluyot. Saluyot. Lord, maraming salamat ulit dito sa binigay mong blessings. Napakasarap at nabusog po ako. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Lagi niyo po silang gagabayan at iwas niyo po sila sa tukso at lagi niyong bibigyan ng lakas at magandang pangangatawan para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen.